Hi guys! Welcome sa bahay ng mga pogi, and today, request portion muna tayo dahil sabi ko naman sa inyo, binabasa ko yung mga messages nyo or yung mga comments nyo sa comment section. Today, gusto ko na rin mag-shoutout at the same time Jade Mateo dahil nag-request siya na kung pwede sana para makita yung consistency ng speed test natin is to do it 3 times daw in a day ang speed test. Kasi nga naman, ang signal nagfa-fluctuate minsan. Another shoutout, thank you nga pala kay Arvin Bobby Febrer, sa kaibigan namin si Bobby. Thank you for always watching and supporting this channel. At imbitahin mo kami sa binyag ng pangalawang anak, okay? Panoorin nyo tong video na to mula umpisa hanggang huli para makita ninyo kung ano ba talaga ang dapat nyong bilhin. So guys, dito pala sa video na to, dalawang unit lang or dalawang modem lang ang gagamitin natin. Yung Huawei B312-939 at si CLT S10G. Nga palang sila dalawa ang kinuha nating modem or ang pagtatapatin natin. Bakit hindi ko na sinama si B310-938? Kasi nga guys, silang dalawa na lang ang nasa market ngayon. Silang dalawa na lang ang binibenta ni Globe. So, I don't see the point of comparing B310-938 kung hindi na rin naman siya available in the market. Umpisa na natin, tama ng intro. Let's do it! Tayo ng internet broadband speed test. So, ito yung speed test master. Pinili ko siya dahil review niya 4.9 stars lang naman ang review niya at 255k reviews. So, ang taas, diba? Good morning guys. So, today is Thursday, October 15 at 7:25 AM. Ngayon natin gagawin yung unang speed test natin for Globe at Home Prepaid Wifi. Natin is Huawei B312-939. Okay, so connected na tayo. Then pwede na tayong mag-speed test. Tingnan natin kung may difference ang speed test ng umaga at gabi. So guys, out of the box tong modem na to. Ibig sabihin wala tayong binagong settings dito, walang antena. At ayun, nakita na natin kung gaano kataas ang signal niya. So may difference din pala talaga kapag umaga, depende sa oras pala, no. So ngayon is 7:30, medyo ang taas-taas ng download speed niya, nasa 40.6 at 8.24 upload speed or Mbps. Okay, so guys, we're on our second unit at ang modem na speed test natin ngayon is yung ZLT 910G. Tingnan natin kung consistent. Okay, so mas bumaba pa siya. Yung upload rate niya consistent at 8 Mbps point something. Pero yung download rate niya bumaba sa 34.3. Okay, so babalikan natin ito mamaya. Tingnan natin kung consistent pa rin mamayang lunch. A few moments later. Okay, so this is our second speed test. Time check lang, it's 1:34 or 1:33 PM.
So, afternoon naman natin gagawin ang ating speed test ngayon. Start na tayo. Umpisahan natin sa prepaid wifi at ang model na speed test natin ay si ZLT S10G. Let's go. Okay, so start na. Okay. So guys, meron pala talagang difference. Kita ngayon pa lang, hindi pa tapos yung testing natin. Kita nyo na yung difference. Kanina nag-test tayo 7 AM, nasa 20 plus. Ngayon 16.2 na lang ang download. At yung upload naman ay 6.29. So walang masyadong difference sa upload rate na 6.29 Mbps. Pero sa download rate na 16.2, well, bumaba siya kumpara kanina. So, bumaba siya ng around 9 to 10 Mbps or 8 to 10 Mbps difference from 7 AM. And it's now 1:30. Malakas ang internet namin dito, pero 32.3 Mbps, that's a good one, di ba? Ang taas na niyan. 7.3 Mbps ang upload niya, ang tamping niya is 34 ms. So pwede na kayong mag-ML, mag-games, mag-download or mag-YouTube. Now connected na tayo kay Huawei B3 12939, and let's start the speed testing for Huawei B3 12939. Okay, mukhang promising din siya. Wow! So, nasa 40 siya, guys. Can you see that? Wow! Wow talaga. Wala akong masabi kundi wow. 40.3 Mbps download rate at 6.34 upload rate. Ping naman niya is 40 ms. So, ano pa ang masasabi nyo? May nanalo na talaga. Compared kay ZLT S10G, sobrang laki ng difference. Sobrang laki ng tinalo niya dahil from 32.3 ni S10G, si Huawei ay 40.3 Mbps. Kita nyo naman, ang laki nun, ang taas. And ang upload rate ni Huawei is 6.34 Mbps. Mas mataas nga lang ang upload rate ni ZLT S10G na 7.3 or 7.73 Mbps.
Ang ping naman, well, mas mataas pa rin si Huawei at 40 ms. Si ZLT naman is 34 ms. So guys, kung hindi pa kayo nakakabili ng Globe at Home Prepaid Wifi at iniisip nyo, nagdadalawang isip kayo kung alin doon ang bibili nyong modem, well, eto na ang sagot sa tanong nyo. Mas mabilis talaga si Huawei B312-939 compared kay ZLT S10G. Kahit na may antena pa siyang dalawa, so yun guys, nakita nyo na ang difference ni Huawei at ni ZLT. So kita nyo naman sa lahat ng speed test na ginawa natin from morning till night, lamang pa rin si Huawei. Dahil si Huawei umaabot ng 40 point something Mbps at si ZLT naman ay umaabot hanggang 36 Mbps lang. Well, sa upload rate naman, hindi naman sila masyadong nagkakalayo. Nasa 6 to 8 Mbps lang naman ang upload rate nila. Pero sa ping, may difference din. Kasi consistent, si Huawei, medyo mas mataas yung ping rate kesa kay ZLT. Pero ang ping, guys, mas mababa ang rate, mas mabilis, or ibig sabihin mas mabilis. Pero hindi rin naman masyadong nagkakalayo. Siguro meron lang difference na 7 ms sa ping at 1 point. Pero the rest, hindi naman masyadong malayo. Ang difference siguro is 5 lang, 5 ms lang. So, to sum it up, out of the box, mas mabilis talaga si Huawei B312-939. Pero, you also have to consider na si ZLT S10G pwedeng pabilisin dahil pwedeng i-modify yung band niya. Magagawa mo yan sa Globe dashboard na meron akong video. So, kung gusto nyong panoorin yung video na yun kung paano pabilisin ang Globe at Home Prepaid Wifi nyo, please check out the description box below for the link. Okay? So, pwede nyong panoorin yan. So, thank you guys for watching this video and see you on my next one.